O yung nakuha Oh, mo. video yung pulis natin. Hindi yung package lang. Ano ba to? Baka pera to naman to. Ano to? Pero nga. Ganyan talaga yun. Hmm. Pakaslahan lang mamati, hindi yung tibda. Aba, Yan ang nagpasit, kunak mo. Diba? Iba yung ano niya. Iba yung code niya? Yata. Ang sakod mo. Kaya ba lang nga ito? Di ba pare ang sakod niya nun? Okay. Ay huwi guys, oh. Ay huwi. Ito, dumating na po yung order ko. Mamaya kakabit na muna namin. Sana tumagal. Repair. Numero de fruit na nabig-tubig. Good. Tubig. Balong ka mo, diri na? Tubig? Dili ko malo. Na. Good na, andar na.
Dito, papalitan nga natin ito. Swimming sila eh. Michelle, ka dali! Michelle! Michelle! Ayan, nagkarga na siya. Thank you, seller. Thank you, Shopee. Ayan. In-order ko water inlet ng... Yeah, water inlet. Water inlet valve ng tawgon. Maligis lang binagbilog. Para bilog mo. Kita mo nga raw, ang ginabit-bit ko. Ilan? Ako nagmalitan na. Sige, diskatan! Diskatan! Sige mo! Eh! Uy, tumapit lang na mga kapuso nating mamimili. Nagpapapalit ng buhok, kaso walang pangit. Ang pera, pag nagpalit, ay hindi na mabilisan, ay hindi namin alam kung peke yung pera o ano eh, pagpapalit. Hey! Handa. Ha? Hindi na nag-andar na. Handa! Makapagpunta wala yan. Ano ba yan? Kahapon pa yun. Sabi mo, opening ka.
Alam na. Very good. Our motorcycle is the best, and I designed the modified motorcycle, which is more perfect than the average racing motorcycle. Your motorcycle is definitely